Ang pamilya ko po ay malapit kay na Gobernador Digamo. Si Gobernador Digamo po ang nagpatakbo ng old, uh, eldest daughter ko for SK Federation President sa province against a supported candidate ni Kong Arnie Tebes noong 2018. Si Gobernador Digamo din po at Mayor Janis ang kumuha ng misis ko na sumama sa team nila at nanalong number one councilor ng Pamplona noong 2019 elections. Kahit first time niya. Sir, alam niyo po ito kasi kayo, po yung chief PNP that time. At I was beside Governor Digamo when he called you na kung hindi na talaga pwedeng mapigilan ay pumili na lang siya ng iba. Uh, before I became mayor, Bongbong, myself, the wife of Colonel Tolentino, and uh, Michelle Aguilar, our classmates in the elementary school in the municipality of Pamplona. Warning them that naay itumba si Kong Teves nga usa ka kapitan o political ally sa mga digamo. Dapat extra careful na mo. Translation, may itutumba si Kong Teves na isas na kapitan at political ally. Ito yung shooting to death of a broadcaster named Rex Pipino Pinero. A Cornelio. Cornelio. Rex Cornelio Pipino na very vocal against the Digamo. At uh, naging person of interest itong si Sergeant Pinero dahil um, nakunan nga ng CCTV nga uh, as lookout. At itong sasakyan ng prabi sa involved din sa sa scene. Sinabi kahapon na bata ka daw ni Colonel Tolentino. Hindi ka tao ni Colonel Tolentino? Hindi po. Nag nagkasama lang po kami sa Mandawi po, pero hindi ko po siya nang palang magsasama, hindi po. Hindi po kayong bata na bata po talaga na magsama kung saan ba, hindi po. At ina-allege nung no, ating mga victim na ikaw, Kinel Tolentino, ay bata ni Congressman Tevez. Can you comment on that? hindi, uh, hindi po, po totoo, sir. Ah, uh, may eyes read my uh, piece, sir. Just, Mahaba just, yes, uh, masyado yan? Sir, so, ma minutes lang, sir. Sige nga, pakinggan natin. Yung, your, name was uh, mentioned twice during the hearing. One, itong uh, kaso na ito, uh, victimizing uh, Jason Ong and uh, Mr. Tinguha. Na uh, yung gunman daw ay bata mo at ikaw ay bata ni Congressman Arne Tevez. Ngayon, pangalawa, yung uh, isang land grabbing incident na sinasabi na uh, lang, i-recall ko pa yung records kanina, kapon, sa dami, nag-overload na yung otak ko. Sir, uh, Alam ko po yung lahat, sir. Kasi Alam mo, narinig ka, Nag-monitor ka sa hearing kapon? Uh, hindi lahat, sir, but uh, these issues were thrown against us uh, maybe more than two years ago. okay, so, see na yun, sir. So, you have ulit, the floor, please. Good afternoon, Mr. Chair and your honors, and to everyone. I am Police Colonel Casaleo Tolentino, and I am grateful for this opportunity to be heard since the allegations against me and my wife have been repeatedly thrown against us for more than two years already, even if those are devoid of truth and reasons. Before I proceed in answering the allegations, let me state for the record that, that I've never been an ally. Nor an associate of Congressman Arnie Tebes. The speculations only started when my wife left the team of Mayor Digamo. In fact, when I was Chief of Police of Dumaguete City, I was the one in 2012, sir. I was the one who led the team to arrest the gunman of uh, the murder case of uh, Miss Dumaguete. At the Miss Yes, sir. Yung si Neri, sir. O, oh, sino, sino suspect nun? Hindi ko na malakala, sir. Basta what, I've, ba uh, what I can remember, sir, doon namin niya nahuli sa bayawan. Uh, parang si alias Bungi yun, sir. Pero hindi uh, niyo na ako ang mastermind? Hindi, sir. Bakit? Uh, may warrant lang, sir, yung gunman. So, no no evidence leading to the mastermind yet, sir. But there were speculations kung sino yung mastermind. Speculations of what? Kung sino yung mastermind. Based din doon sa mga accounts nung relative, sir, uh, ng biktima. So, so, alam mo na yan noon pa, yung yesterday. speculation na yan. What was that speculation about? Na it has something to do with the TBS sir, yung, ano, yung matay. With the TBS. Correct. Uh, that was uh, revealed yesterday by the mother of the victim. Uh, go ahead. Please continue. So, in fact, sir, na-mention nga ito nung ina uh, the other day. Due to my closeness to Governor Digamo, I was even an instrument. Uh, sorry, sir. Uh, worry, so. Ang pamilya ko po ay malapit kina Governor Digamo. Si Governor Digamo po ang nagpatakbo ng old, uh, eldest daughter ko for SK Federation President sa province against a supported candidate ni Kong Arnie Tebes noong 2018. Si Governor Digamo din po at Mayor Janis ang kumuha ng misis ko na sumama sa team nila at nanalong number one councilor ng Pamplona noong 2019 elections kahit first time niya. Governor Digame even wanted my wife to run for PCL president in the province but my wife only settled running for vice president since she has no ambitions of holding higher office or responsibilities, being a first-timer counselor. Due to my closeness to Governor Digamo, I was even an instrument kung bakit consider yung successor ni Colonel Chempo when she was relieved due to the request of Kong Arni Tebes during a budget hearing. Sir, alam niyo po ito kasi kayo po yung Chief PNP that time. At I was beside Governor Digamo when he called you na kung hindi na talaga pwedeng mapigilan ay pumili na lang siya ng iba. The same as COP of as PD of Negros Oriental. Ikaw ang PD noon? Hindi sir, I was S2 at palagi akong katabi ni Governor Digamo. At tuwing natitreten yung PD doon, nagko-confide kami kung sinong ipapalit kung sakaling hindi ma. Kayong dalawa ni, Gobernador Governor Digamo yes, nag-usap? Yes sir. Tapos, nirequest na, na diga mo na... Sir, kausap po kayo ng Governor Diga, sabi niyo po sa kanya na ang kailangan talagang palitan. So, pumili na lang siya, sir, at nagtatanong sa akin kung sinong ipapalit. Dahil budget hearing nun? Yes, sir. Dalawang budget hearing po na palagi ipapalitan ng PNP. See that? nakita mo? Yes, sir. Ang predicament ng PNP? Ha? Kapag budget hearing para mapagbigyan yung gusto ng... Uh... wala tayong magawa. Talaga. That's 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 the that's the way it is. Yes sir. Sige, continue. The same when the new PD who replaced uh, Colonel Chempo was also requested to be relieved by Kong Tebes in the succeeding year's budget hearing. Where I suggested to Governor Digabo an another candidate who was then issued order. In 2020, when I was already a four colonel, I was called by Governor Digamu for a meeting and informed me that he, he wants me to be the successor of uh, Colonel Intuma as PD. After that, we were no longer communicating, especially when my wife left their team and went independent in her community outreach programs for almost a year. The only notable event that made them angry at me is when Sergeant Ruel Pinheiro, the bodyguard of Governor Digamo, sought my assistance concerning his reassignment to NCRPO and his safety. Sergeant Pinheiro was considered that time a person of interest in the murder of Radio Commentator Rex Cornelio Pipino. Pipino is known to be critical of the Digamos in his program. The incident became sensational when the SITG suspected that a vehicle owned by the province was used. After talking to Sergeant Pinero, I turned him over to Colonel Banzon, who then, uh, then the PD of uh, Negros Oriental, who then turned over to uh, Pinero to PRO7 and then to Manila. Days later, we learned that the camp of Digamo, through his lawyer and wife of Pinero as petitioner, filed a petition for writ of habeas corpus against me, Colonel Banson, and General Ferro, the RD of PRO7 at that time. But the court did not grant the petition. Why? Why? Because uh, the PNP was able to uh, justify that Pinero needs to be uh, isolated because during that time, your honor, uh, COVID pa a pandemic pa. So... narinig ko lang nga na kapag uh, execute ng affidavit yata, yung doktor na naka may may hawak dun sa confinement uh, sa isolation facility. Wait. Mula noon sir, umpisa na ang karakter attack nila using FB posts and word of mouth. But no case are filed in relation to these issues. In the death of Bongbong, Mayor Janice and their net, the, son, uh, the daughter of Bongbong, Tried to draw a picture in their statement during the necro necrological service, which was live on FB, as they uttered some libelous words, almost similar with what DerNet read two days ago, in the, uh, which prompted my wife to, to file charges against Mirjanis and DerNet for cyber libel you may notice that in the previous statement of Dernet and Mayor Janis, there is no mention of my name. It is only now during the Senate inquiry that Dernet added the lines that her father confided with her about something. Jim Cadillinia, as mentioned by Mayor Janis and Dernet, is actually our gas station manager. But during that time when he was at uh, that area where in NR was uh, mediating between the two parties of a land dispute, of uh, duty When when asked, Jim kadilinya told us that uh, he was there to document the mediation. So yung pag video-video na sir is actually nagdo-document lang because that was the instruction daw of the person who called him up. So it is not it is not wise to to draw a conclusion that he could be involved in any way in the shooting of Bongbong in September 9, 2020 in Poblacion Pamplona due to his presence in Sitio Nueve which is more or less 20 kilometers away from the crime uh, the, the the scene of the crime. And 12 days prior to the incident. It is also wrong to conclude that the death of Bongbong Bong could be due to his running for vice mayor. There could be something else what that investigators should look into. He was killed in September 2020, while the filing of candidacy for the uh, 2022 national and local election was on. October 2021. So more than a year, papo, yung sir. While at that time my wife was no longer with Daddy Gamos, her intention was to only run for second term as councilor. It was only decided when Congressman Sagar Baria approached her and convinced her to run for vice mayor under the ticket of Congressman Sagar Baria in the second district. That is, why it is, that is why, in their claim that my wife was under Kong Arnie Tebes, is not accurate. Kong Arnie was running for the 3rd District of Negros Oriental. My wife and I have never been into a quarrel with the victim, Bongbong. -Bong. This is also true with the victims of Mang Akchang's incident. I've never been into a quarrel with them. In Paksar ngayon kulang sila my name was just mentioned when the victims quoted attorney Di Palobos. Na lawyer din naman nila. Who allegedly dropped my name. If the name dropping was true, I demand attorney Di Palobos to support his claim. Because since, uh, because during that time, wala po akong taong nangangalang alabata. Even up to now, Your Honours, it is obvious that all their assumptions were drawn from mostly from speculations, which are lacking of proof to support. However, as a professional police officer, so so you are confirming that hindi mo to kilala, sir. Kilala ko yan, sir, na kilala ko yas sa uh, Mandawi, sir, 2013. 2013. Yes, sir. After that, sir, hindi na po. Kasi kung saan saan nga tayo sir. Okay. Please continue. As a professional police officer who have been loyal to my oath and to the service for 29 years, now I welcome an impartial investigation of a proper forum just to put an end to the issues which are affecting my family, my children, and the good people who know me well. Maraming salamat po, Mr. Chair, your honors. Thank you. Yes, uh, go ahead, Mir uh, May I show the slides, uh, Mr. Chair, of Bongbong's death, please? So that before questions will be raised, at least they get to see two sides of the coin. Yes, the one that I submitted yes, ahead. Bung Bung, Kent Bongbong de Vinigracia is former Pamplona Vice Pamplona vice Mayor and several times counselor. Uh, Before I became Mayor... Bong Bong, myself, the wife of Colonel Tolentino and uh, Michelle Aguilar are classmates in the elementary school in the municipality of Pamplona. Bong Bong was shot dead in front of their home. Days before he was killed, several incidents of harassment and intimidation transpired. Armed men of Kong Teves would go to the contested piece of land there were times where kong teves himself would visit the area with armed men two barangay captains narrated this is supported with an affidavit that a week before bongbong's death pamplona pnp chief of police tamitan called warning them that naay itumba si kong teves ga usaka kapitan o political ally sa mga digamo dapat extra careful namo. Translation, may itutumba si Kong Teves na isas na kapitan at political ally. Next slide, please. On September 7, 2020, in the monthly session for the Liga ng Mar Mga Barangay that is also recorded, Pamplona PNP Chief of Police Tamitan warned them again na ay itumba si Kong Teves na usaka kapitan o political ally sa mga digamo. Dapat extra careful judmu. Next slide. The PNP knew because it was the chief of police who informed through intelligence um, report and told many about the plot, and Bong Bong told many about the plot to assassinate him. Next slide, please. In the morning of August 28, 2020, Bong, Bong told many about how he confronted a gasoline manager. Mr. Jimboy Cadilinia, who accompanied the armed men of Cong Teves to the contested land. Next slide. Cadilinia is the manager of the gasoline station owned by former Pamplona councilor and defeated vice mayoralty candidate Maria Victoria Luz Montesa Tolentino and was taking pictures of everyone present during the DENR survey and verification as to its ownership. Mr. de Gracia in a conversation with Jimboy. He knew Jimboy because whenever um, the wife of Colonel Tolentino is in Pamplona, he mo she most of the time would stay at Bongbong's house, being a newbie in the field of politics. It was Bongbong who would take Elvie everywhere she goes and introduce her to members of the team of uh, Governor Digamo. So the conversation, if translated, would uh, be this way. Why, why? are you with them, referring referring to the Kong, to the uh, to Kong Arnis goons? And Jimboy would uh, say back, "I was sent here by my boss, whoever that boss is." Next slide, please. Mr. Tomasino Aledro, representing Kong Teves, together with armed men, went to the Pamplona Police Station to request the swat to accompany them to the contested land, to fence the land in spite of denr pronouncement, not to touch the land pending final resolution from the said office. that is the police blatter. Okay. i cannot, i can barely see. but uh, that on. On that time and date, uh, 10 a.m., September 8, 2020, that's it, before the day that Bongbong uh, Bong was murdered, that on this time and date, staff personnel from Congressman Arnie Teves, one to Masino Aledro and Company, came to this office and requested for police assistance regarding the conflict land situated in Sitio Unuebe, Barangay San Isidro Pamplon, uh, this municipality. However, upon verification made by the office to the office of Penro Dumaguete City, a person of Mr. Nestor Kanda, it turned out that the requested document is not prepared yet and waiting for the said conflict to be resolved as per advice by the Penro. Ibig sabihin, Penro is not going to the area on which Tukoy Aledro is requesting for uh, uh, police assistance. Next slide, please. In an earlier blatter, that is 8.30 a.m. 2020 of September 8, that on this time and date requested forces from PMFC, led by PCMS Librando Celis, arrive at this office as an additional forces to provide security on the conflict land situated at Sitio 9, Barangay San Isidro, Pamplona, Negros Oriental. I think they were not able to proceed on that day because the other party uh, told the, the other party informed them that it has to be Penro who will make the request and not uh, and, and the request should not come from two conflicting sides. Next slide, please. Major players of the organized crime in Negros Oriental were in it's a known fact that Tomasino, Tocoy Aledro, and Arnulfo Tevez, as well as uh, Pride Henry Tevez, on which they deny knowing uh, one another, can be seen that in one uh, plate, uh, uh, how do you call this, can name plates, no, of the Negros International Golf and Country Club, you can see the relationship between Arnulfo Tevez, Tomasino, Aledro, and Henry Pride being actually um, you can see there, na magkakilala pala talaga sila. Next slide. Okay, this is the contract of Tomasino Tokoy Aledro as project development officer of uh, uh, the provincial government of Dumaguete City when Henry Pride was sitting as governor. Police Colonel Crisaleo Tolentino is known as the providers of private armed groups, guns for hires and have access of the PNP power and connection of Tocoy and Teves. Former Pamplona Councilor and defeated vice mayoralty candidate Maria Victoria Montesa Tolentino is the wife of Colonel Crisaleo Tolentino. Councilor Tolentino bolted from the camp of Governor and Mayor Degamo and transferred political party to side with Kong Teves because it was known to many that she had the political ambition to go against Bongbong Bong as vice mayor. Ito po ang totoong nangyari. Si Bongbong Bong is home to be my vice mayor the coming election. The wife of Colonel Tulentino was encouraging us, pwede ba tayong mag ng survey para makita natin kung sino talaga ang malakas. I told uh, Elvi Tolentino because she's a classmate that died, Bong Bong did not run for councilor to accommodate you. Kaipuru magkaklasi kami milahat. Bong Bong sacrificed the opportunity to become counselor at that time with the hope that we will be true to our words, that he will be our vice mayor candidate come election time. Uh, Yan yung totoong reason na umalis si Tolentino. She wishes to become vice mayor under my political party but there was an old arrangement already that because Bongbong sacrificed he did not run for councilor but will wait the next election so that he can become vice mayor and LV can be accommodated in the team. Yun yung totoong reason na umalis siya sa partido. Police Colonel Tolentino and former councilor Tolentino are linked to both incidents, Bongbong Divina Vinagracia's death and abduction of Pem's Riuel Piniero. Next slide, please. There was an uh, the incident in Katiklan led us to uh, get hold of a tactical report that says yung last yung last part nito. Okay. we nu work out ni Kong Tevez na maalis ang detailed army personnel na nakasecurity kay Gov Digamo para madali ang pagliquidate sa subject Gov and his wife. Next slide please. The one you saw there are three affidavits signed by people. Or with whom Bongbong gracia was working closely. Hindi lang yan tatlo hindi patakot ang iba. So there are three who have prepared affidavits already so that they could file the necessary uh, case in court. These are lines being said. But I pray Papa Tayman kung Tolentino, meaning Tolentino will have me killed next slide Kaya dun na, talaga when the governor's security were removed from him following covid at during the covid incident habang ang ibang mga workers of government are assigned to their respective residences all of a sudden Pems Piniero will be brought to Crame. And ang nakakapagtaka when Piniero was about to be brought to Crame, escorted siya ng members of the PNP. My father is a police officer and was wondering why is Piniero relieved and at the same time assisted by a PNP officer pag na-relieve sila. Hindi naman yun ang usual na ginagawa ng police. Pag na-relieve ka on your own, you go to your assigned uh, place where you will report for work. Pero ang daming nangyari. But focusing on Bongbong's uh, what happened to Bongbong Bong first bago natin pag-usapan the rest of the things. Yun po yung sign na hindi sinasabi ni uh, Colonel Leo Tolentino. Hindi lang po ako on uh, uh, with whom bongbong personally told the uh, incidents prior to the time he was killed meron pa pong iba yung mga nagkarga ng bigas na kasama ni bongbong pag nasa field sila but they are all afraid kasi nga ayaw malaybel. but there are two who said kawawa naman kung walang magtestify e totoo namang si ni bongbong sa kanila Including the wife of Bongbong Bong and their divina gracia. So we will continue with the rest. I anong muna natin. Sinasabi kulang muna yung side so that you can see uh, what Tolentino have said and uh, yung side naman namin. Okay. Colonel uh, Tolentino. Yeah, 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 go ahead, uh, Senator Tolentino. But my rank is not Colonel, I'm a general now. I'm not the one referred to as Tolentino. the good Tolentino. So, so, sorry, sorry, uh, your honor. How are you related to Senator Tolentino? Uh, Kerel Tolentino. Well, my father came from Batangas, sir. And uh, the good senator, I believe, uh, is from Taal. Ang katabi lang uh, yun. And when I was a child, uh, parang nakapag-meet na rin sila. Uh, I don't know the the connection, sir. Thank you for that. Perhaps the connection is that I teach in Siliman. It yes. has nothing to do with uh, As I said, I'm the good Tolentino <laughs> <laughs> Thank you Thank you for that information Your Honor Going back to you, uh, Colonel Tolentino You are uh, There are serious accusations against you Number one, you are a provider of uh, uh, armed men to Congressman Tevez uh, Can you confirm that? Hindi po yan totoo, sir. Madali lang po sabihin, sir Uh, yan di siguro yung ano niya, sa imagination nila na posibleng ganon. Pero hindi po totoo yan, sir. Imagination mo na imagination nila na nagbigay sa I mean, sir, uh, na they, they, they draw that uh, conclusion, sir, from siguro mga chismis-chismis. Pero kung merong armed men doon, sir, may mga SWAT doon. During that uh, DNR, kohan, sir, intervention, may mga police na doon because they requested for presence of police. Uh, yes, uh, uh, Mr. Chair, the one who requested for the police is Mr. Tomasino Aledro. Kaya nga nagriat ang kabilang hindi yung, yung the opposite camp of uh, uh, Tomasino Aledro, because hindi penro ang nagpatawag. Si Mr. Aledro being a representative of Kong Arnie. Atalagang at dubating yung mga police at, they were only made to stop when Mr. Kanda. Uh, told them na walang ganyang mangyayari in the uh, in the mountains of Nueva. Pa, uh, sandali, ha? Y yung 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 incident na yan may mga SWAT. Jan ba yung namatay si Bungbong? The ba day after that namatay po si Bungbong. The day after that. So you you are also being linked to the killing of Bungbong. Uh, Yun you, nga sa service. Uh, hindi nga totoo yan, sir. Uh, sabi ko nga, sir, earlier, two years na nilang pa ulit-ulit na sinabi nila yan. Uh, ang tingnan lang po ng sana ng investigador, bakit alam nung tumira kung anong oras uuwi si Bumbong? At bakit nung tinira si Bumbong ay brown out yung paligid? Sinong may kapangyarihan na magpa out ng, ano, ng uh, magpaputol magpapatay ng kuryente? At uh, that time daw, ay kagagaling ni Bongbong San Nueve. Magkasama sila ni Mayor. And uh, he should be escorted. Pero walang escort siya at that time. So, sino ba hawak ng kaso na ito? Si IDG? Kasama ba ito sa hinahawakan ninyo? Mr. Chairman, Mr. Chairman? Yes, report, uh, go ahead. Uh, sino to tulite, no? We've been asking the Department of Justice to provide us with the 20 folders. And I think this is one of the 20 folders. Uh, we were promised that uh, after 20 minutes, there would be a presentation coming from the DOJ. But apparently, the DOJ is no longer here. Ay, Ay andun. Busy, na? busy. Ginagawa uh, na. Uh, they're, they're, you're compiling. Ah, tapos. Kasama ito sa kasong ito, lahat eh. Yes, yes. yes 20. Oh. Sige po, sige po. Okay, sir, Chairman. thank you, thank you. Just uh, continue your job there, uh, Yusek, para ma-present natin yan before tayo mag-dismiss. Yung isa pang allegation against sa'yo, yung, uh, ibalik na isang slide, please. Sige pa. Pagkamatay ni Bongbong at saka, sige pa. Meron niya isang slide. Yes. Yung slide na may kinote na, ano sir, about Bongbong. Saan Saan yung kanina, sir, na may, may, boss, yung inutusan ng boss. Yan, yan sir. Yan, uh, say, stop. Doon sa video ni Mayor Janis nung during the necro, hindi niya sinabing, yes, sir, I was sent here by my boss. Ang sabi niya, kinot uh, kinote niya si Jim Boy uh, saying na na uh, gisugo ra ko gisugo na pag-utusan lang ko nung. Kinsa'y nagsugo? Sinong nag-utos sa kanya? Uh, hindi alam sir but I can presume na yung kumuntak ni Jimboy that time and uh, I asked sino, Boy, sino yung kumuntak? and I asked Jimboy his, his friend from Tanhay uh, his friend from Tanhay na sino a, either engineer katubig or counselor katubig or sa group of uh, mga kasamahan or mismo si Engineer Katubig. Hindi ako sigurado, sir, but yun yung naririnig ko ng mga kasama niya dun sa Awe ng lupa Pero Jimboy is your employee? Yes, sir, but uh, for... Uh, in a week, sir, uh, four days lang siya mag-duty. So mayroon siyang three days off. And during that time, uh, uh, off duty niya. Okay, uh, Mayor, diga mo. Go ahead. Sir, una, talagang magtataka ka eh kasi yung off pag... Uh... Employed tayo usually it falls on a Saturday or on a Sunday. Tapos biglang ang off niya Friday. Uh, second po, sir, kung titignan mo ang history ng Pamplona being a quiet third class municipality, talagang for so long a time, except for the death of former police major Alpas, who was running for mayor way back when I was grade four or grade three. Wala talagang nangyaring patayan sa Pamplona na papatayin ng kalaban. Bongbong ever since he entered politics, have never uh, hindi, kahit kailan hindi siya na, na, naging candidate kasama yung mga ruling political clan ng Pamplona ng mga Arnais. Palagi talaga siyang nasa yun bang opposite camp, no? Always on the opposition. Pero Bongbong never died sa mga panahon na nandoon siya sa opposite camp. Pero bigla na lang nang mag-join mag, mag uh, join. kasi magkakaklase kami. Eh. We have very good relationship at the onset. eh. Kahit may mga nagdi sa amin because there are issues daw. Pero because we are classmates, talagang maganda yung samahan namin. It was only when the wife of uh, Colonel Tolentino landed number one counsellor that she was slowly trying to encourage us na mag-conduct ng survey sabi ko nga sa kanya dai si Bongbong Bisagwa na ay kwarta makadaog na ako lupigun pagaling ko ana Day, because he has his lahi like, it's a very different uh, kind of political uh, strategy and style however the wife of uh, Colonel Tolentino decided that uh, In fact, nag-usap kami before she she uh, bolted out of the camp, although may idea na talaga kami, kasi hindi nga mapagbigyan dahil nakaset na eh. Bongbong Bong will run for vice mayor because Bongbong sacrificed his slot for councilor to be given to the wife of Colonel Tolentino because we were classmates. Kaya dapat ka reasonable ng rason kung ba't hindi muna siya ngayon. Eh, biglang naglabasa na yung Okay. Uh, you want to respond? Yes, sir. Yes. Sir, uh, during that time, mga 2020, hindi pa po malaman kung anong tatakbuhan nila. Even Mayor Janis, may possibility pa nga tatakbong gobernur dahil si Gobernur Digamo din, hindi pa rin alam kung qualified pa siya for another term. So, hindi po totoo yung sinabi niya na siguradong-sigurado na tatakbo si Bungbong. At yun yung dahilan. Ang dahilan po, sir, na si Mrs. umalis na sa grupo nila kasi napaka-toxic na yung samahan nila, ang dami ng siraan at dumating na sa point na sabi ni Governor sa ni Mayor Johnny sa kanya nga hindi ka mapagkatiwalaan. So sabi ni Mrs. kung wala na kayong tiwala sa akin, alis na lang ako. Yun pong yung dahilan, hindi sa hindi na pagbigyan. Okay, uh, yo, yes, uh, Mayor. Sir, hindi po yan totoo. If I can only call all the councilors because prior to the decision making as to who will run, set na eh kasi nga pilagbigyan yung asawa niya ni Bongbong eh kaya hindi pwedeng yun bang may may manners po tayo na pinasakripisyo natin yung tao so dapat yung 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 words na sinabi natin sa kanya when we promise uh, Bongbong na siya ang tatakbong vice mayor hindi pwedeng bawiin yun that's the reason why they voted so, out totoo, of the but camp. Even if it, that's true hindi naman siguro makarating sa patayan yung ganyan lang na dahilan. Sir, pwede namang tumakbo si Mrs. ng independent o ano, sarili niya. In fact, he went, she went independent. Only na... So, so ibalik, ibalik ko sa ang tanong. Bakit namatay si Bongbong? Yun police naman, police ka man. Use your police instincts. Bakit sir, namatay si Bongbong? Kaya nga sabi ko sa statement ko earlier, that uh, investigators should look into another angles kasi si Bongbong, hindi naman ganun din kabait. Meron din siya mga atraso sa ibang tao. Like what what angle are you referring to? Ah, uh, ganito sir. Kasi siya yung inutusan ni Mayor sa mga problems nun sa baba. Halimbawa, may nakulong, kailangan makalabas, magpaupiyansa. Minsan tatanggapin yung pera, hindi niya maano. Hindi sir, dito siguro yung investigator kasi doon ko rin narinig sa SITG ito sir eh. So baka mas mas uh, credible siguro ang SITG magsasabi kung ano yung mga other angles. Sino sino si SITG? Sino? Ang ITJ nung Bongbong de Binnegras sir I hope uh Sinungan dito. Tingnan mo kung siya nandito para magsalita. Mike wala ka ba nun? Wala ka? But anyway sir I I, I learned this from the SITJ na una May mga nautangan din siya, may mga nakuha kasi si Bongbong, ha, meron siyang lumberyard. Meron din siyang nakuna ng mga kawin na hindi niya nabayaran. Meron din siyang nakunan ng mga baka na or kalabaw na hindi niya nabayaran. So may mga utang siya, may mga traso sa ibang tao. So dapat tingnan din 'to kasi or baka jealousy, di natin alam. So I'm not a uh, uh, insinuating jealousy of what? May asawa ba? Sir, by, may may Sabi ko mga girlfriend? sir, please tayo. 'Di ba sir, uh, when somebody dies, meron tayong tinatawag na victimology. You, you study the victim. Kung ako naman sa sarili akong study ng victim, ganun ang nakikita ko rin. So ayaw ko lang ano, I want to I don't want to uh, speculate. Yes sir, pero okay. nasa nasa isip ko yan sir na gano. Sige, let's move on. Let's And move on. the investigators sir to look into other. Okay, sige na kay maubos na diyan. Yung isang allegation sa iyo, yung uh, kinidnap niyo yung PMS... uh, sino yun? PMS uh, Piniero sir. Piniero. Yes sir. Ito yung na-mention na ko. Ito? Abduction. ito yung na-mention ko earlier sir na lumapit sa akin. Sandali, sandali. Tanong kita. Inabdak niyo ito, Hindi, si Hindi, Piniero? Hindi, sir. Sige nga. Ba, paano? Paano sa, nangyari? Sa, ang sinabi ko nga kanina, sir, na lumapit sa akin, uh, dahil nagpapatulong, dahil meron siyang reassignment order to NCRPO. At uh, parang natatakot din siya. At uh, si Piniero, sir, ay ano to, person of interest doon sa pagkamatay ni ano Rex Cornelio Pipino. Broadcaster si, sino ng Sino naman po. yung Rex Pipino? Broadcaster na dumagiti na Pinatay, sir. Tapos? It, ito yung case, sir, na nakitaan sa CCTV na si Pinyero naglo-lookout at involving uh, the vehicle of the province. O, oh, pag-iulit, pag-iulit sa, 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 sorry, na... Ito yung shooting to death of a broadcaster named Rex Pipino... a uh, Cornelio. Cornelio. Rex Cornelio Pipino na very vocal against the Digamo. At uh, naging person of interest itong si Sergeant Piniro dahil um, nakunan nga ng CCTV nga up, as lookout. At itong sasakyan ng province ay involved din sa, sa scene.